face in your face. Okay. You on level then shoot. I'm getting tired. 똑같은 질투. 더 높이 올라와. 공기도 달라. So high. I don't see you. You talking to just yeah. I kill it. Mean and spit like a villain. Ba-ta-ta. It's getting more. 너무 매력 없는 너. Mga pangga, so good morning, and so today mga pangga, we are going to do the huge unboxing haul. Yes! Mga pangga, kasi medyo marami ko parang huge. So marami rin ang i-share ko sa inyo mga pangga, at baka magka-ideal din kayo, baka need nyo din sa bahay nyo, nakakalimutan nyo. So ilista nyo na bago kayo makalimot, tsareng. Huwag nyo gayahin si ano na nakalimutan ka na. Ayan, nag-ano tayo. So we have here 3 different brand from Tata, from Bebe, and from Piazza, Italia. So, ayan. So, dahil nga ngayon naman mga pangga is on sale sila. So, grabe yung mga sale talaga. Kaya, ayan, ito, oh, sobrang bigat. So, some of these are very necessary to buy. Some naman is not really necessary. And, isi-share ko lang sa inyo mga pangga ha, para at least may idea din talaga kayo. Ano? So, ngayon, unahin natin ito, guys. Ayan. So, this one is from Tata. So, Tata. Ito yung mga brand dito talaga mga pangga sa Italy. So, yung Tata mga pangga, ito yung sa akin. So, unahin ko lang sa akin. Of course, kasi excited akong i-share sa inyo. So, ayan siya mga pangga. So, ito mga pangga is a boots. Wow! I've been looking for this one. As mas gusto ko sana mga pangga is color purple or violet. But, ang hirap hanapin ng mga ganung color dito. Tereng. So, ito mga pangga, napakaganda, sobrang ganda. At saka yung, I love the, yung skin dito. Hindi siya skin, para siyang hindi ko alam. Pero sobrang ganda yan. So, it's a Tata brand. Maganda din yung brand ng Tata mga pangga. So, quite expensive din siya. Not very. Pero ngayon nga, dahil sale, at hindi lang one-time sale, kundi double sale sila. So, from, like, parang nag 50% na nga, bawasan pa again yung 50% ng 50%. Parang mahulog ng libre. So, ito siya mga pangga. The original price of this one is, ayan, 55.95 euros. So, it's in around 3,000 pesos. O, diba? Ito talaga yung original price niya. Pero dahil, nag-iisa na lang talaga siya mga panggas, kaya binigay na nila ng napaka-cheaper. Guess how much? Pag 50% nasa 25 euros. So, another 50% ng ganun, diba? So, nagiging, yes mga pangga, I got this one only for 10 euro. So, nasa 500 pesos na lang talaga siya mga pangga. Ang sobrang ganda at as in high quality. Size 37 ako at last na lang talaga to. At ang ganda. I love it so much. Ayan, additional na naman sa collection natin. So, dami na nagdada, diba? So, the next naman mga pangga is of course, it's also from Tata. So, it's another box. So, what's inside the box is another box. Sorry. So, this one naman mga pangga is for my daughter. Yes. Ayan mga pangga. So, sobrang ganda niya din. Napaka-high quality din talaga niya. So, the original price of this one is 35 euros. So, parang nasa 1,800 pesos the original price. And nagiging ano na lang siya mga pangga. Nagiging 17.97 euros. So, naging around 1,000 na lang siya. So, pero sobrang ganda. So, this is very necessary kasi gagamitin niya sa school this winter season. So, ayan. So, yan lang yung nabili natin sa Tata. And then, the next one naman mga pangga is from Piazza, Italia. So, these are all for my husband. So, ayan. Bumili kami ulit ng hubby ko ng kanyang winter coat para gagamitin sa school. So, ayan. So, the original price of this one naman mga pangga is 49 euro. So, ayan siya mga pangga. Dahil nga sobrang ganda ng ano ngayon. So, 60% yung sale. So, nagiging 20 euro na lang siya. 1,000 na lang siya, di ba? Grabe, ang galing. So, this one is XL. So, it's very formal, very nice, attractive. So, yes, of course. Chareng, ereng. So, the other one naman mga pangga is a bag. Yes, mga pangga. Meron naman siya dito, dalawa, pero siyempre, much better na yung nagpapalit-palit siya. And sobrang ganda din niya kasi ang napaka-elegant and it's really soft leather. Ang ganda, very spacious. So, this one, gagamitin niya, pang ano kasi talaga siya, as teacher. So, ito yung gagamitin niya na talaga ng bag. May dalawa na siya doon, pero
nasabi ko nga na much better na may palit-palit. At saka ito mga pangga, super offer na lang siya talaga. So, 65% na lang, o diba? From 1995 euro. No, it's not the original price, I think. Oo nga yun. So, nagiging 7 euro na lang siya. O, diba? But very elegant. Ang ganda niya. Ang ganda talaga. Sobra. And then, binilhan ko din siya ng other sweatshirt ba ito? Ayan. Para, alam niyo naman, winter, para hindi siya lamigin. Kahit lagi kami nagpapainit, charet! So, ito naman siya mga pangga is 50% from 1995, charet, to 10 euro na lang. So, sobrang ganda, very elegant also. So, ayan mga pangga. And now, we are done sa Piazza, Italia. So, ngayon naman mga pangga, dito tayo sa Jew Kids Villa Bebe. So, ayan siya. So, ito naman lahat, ito para sa anak ko. So, ayan, binili ko siya ng bag from LOL. Ang ganda mga pangga. So, this one is very cheaper lang kasi hindi naman dapat talaga kasi ano pa lang siya. 3 years old, so parang sa aselo pa lang siya. But, of course, hindi na siya nag-diaper yan. So, she's going to carry a extra pants, clothes. Alam niyo naman, mga bata, madumihan. So, at saka yung notebook kasi mahilig din siya magsulat-sulat doon. Sulat. Ayan. So, sobrang ganda niya. From LOL. Ayan, ang cute-cute. So, kasya naman na dito kasi inano namin. So, this one mga pangga naman is only 14 euro, 14, 15 kasi naka-sale din siya from 24 euro, naging 14 na lang, tama ba? So, pero the quality is very good, ayan. So, this is the inside. So, ang cute niya lang talaga. So, yeah. And, of course, the other one naman mga pangga, binilhan ko siya ng other toys kasi ito na siguro yung first na nabili namin within this year or until to last, hindi ko masasabi. Kasi alam niya naman pag mama ka na. Ang dami niya kasing toys dito pero mas gusto niya kasi yung itong ganito. Tapos may driver, ito nga. Yan, tapos animals. Ang cute lang niya. So this one naman mga pangga is 18 months up yung pwede gumamit. And then this one is with music, tapos work with battery. Ayan, ganun. High-tech siya. So, ito siya mga pangga. This one is cost, we got this one for 24.95 euros. So, it's in 1,300 pesos. From, yung original price niya talaga is more expensive siya. I think it's in 30%. Yun na yung price niya last. Kasi nag-sale siya ng 30%. So, yun. And then, the last one mga pangga is, I got her a dinosaur book. So, ang cute niya lang and I think it's very durable kasi kahit mabasa siya, hindi siya basta-basta mag-melt. So, ayan, different type of dinosaurs, mga ganun. So, of course, book is very important sa ating mga anak-anakan, di ba? Para maka-learn sila. So, ito siya, mahilig kasi sa dinosaur, mga pangga, charing, ereng. Mahilig siya talaga sa mga animals, yes. Animal lover siya. Sana yung utak niya, di ba? Pag inanto sa mga animal, di ba? Pag lisura, magtagalog, oy. So, ayan siya mga pangga. So, this one is from 590 euros. So, 300 pesos. Ganun yung price niya. But it's worth it because this book is very durable and of course, maka-learn naman. So, everything is worth it naman as long as yung binilhan mo is nag-i-enjoy or mostly kapag naka-learn sila. So, it's all worth it. Diba? Siya nga worth it kahit iniwan. Eren ito! So, yun lang mga pangga. Maraming salamat sa lahat ng mag-subscribe sa aking channel. At sa laging nanonood ng aking video. Thank you mga pangga. I'm gonna see you in my next vlog. Salamat!